Sa likod ng magagandang tanawin sa Barangay Saud, Badok, Ilocos Norte, may isang ina na pilit linalabanan ang sakit para sa mga anak. Pinuntahan ng team ng Damag Ilocano sa kanilang bahay si Arnalyn Carisma, 30 anyos, may 5 anak, upang ipaabot ang paunang tulong na mula sa sponsor ng aming page. Naabutan namin si Arnalyn na inaalagaan ng kanyang kaanak. Ayon sa kanyang auntie na isa sa mga nag-aalaga na si Rosemary Tacderan Abraham, awang-awa umano sila sa sitwasyon ni Arnalyn, kaya't nagtutulungan daw sila sa pag-aasikaso sa kanya sa kabila ng hirap ng buhay. Mag-anak din po nagbibigay. Yung binibili out po namin ng insure. Katulad po ni Mang Grace Aladen, siya po nagbigay. 1,000 yung pinili ko po kahapon ng insure niya kasi 926 po yan. Sobrang pasasalamat naman ang bigkas ng lola ni Arnalyn. Ay, maraming salamat sa mga tulong niyo sa amin po. Hindi namin malilimutan yan. Sa kabila naman ng kamusmusan ng pang-apat na anak ni Arnalyn ay mayroon itong kahilingan. Ngunit ito ay hindi isang laruan, kundi tulong para sa pagpapagaling ng kanyang ina. Sana po, matulungan niyo po kami. Buhayin niyo po si mami ko. Bagamat mabilis mapagod at hindi komportable sa kanyang sitwasyon si Arnalyn, pinilit pa rin nitong maipaabot ang pasasalamat sa mga tumulong at nais pang tumulong sa kanya. Matulungan niya. May kanti. Pag-agat po. Pag-agat po. Pwede rin po wheelchair kasi hindi po ako makalakad. Okay na po yung mga grocery na. Wala na po yung bukal sa loob yun. Gutsang-gutsa ko na po. Gumaling. Namamaga ang mga kamay na halos hindi na maigalaw. Hindi na rin siya makahiga kapag matutulog. Naglalagay na lang sila ng unan sa kanyang harapan na kanyang pinagpapatungan ng kamay at ulo. Hindi pa umano nalalaman ni na Arnalyn kung anong klase ng cancer at kung anong stage ang kanyang sakit. Kailangan pa nila ng tulong pinansyal na pambayad sa ospital upang makita ang resulta ng kanyang biopsy. Bukod dito, kumakatok din sa mga nais tumulong si Arnalyn at kanyang kaanak ng mga groceries, medium diapers at kahit anong tulong na bukal sa puso. May bigyan ba ng mga kakuha na paano yun? Hindi ko po kaya yung mga anak ko. Sa mga nais tumulong, maaari niyong i-message ang aming page o sa aking personal Facebook account na Teresanday. Dahil umaasa ang mga anak at kaanak ni Arnalyn na madurugtungan pa ang kanyang buhay. Teresundayon, Damag Ilocano.